Hello everyone, this is Barry J. For today's vlog, I'm going to share how are you going to get your new PSA or the previous NSO before. So please keep watching. So dito ako kanina sa PSA Cebu, maraming tao. Pero lahat naman ay nakabook online na. So tuturuan ko po kayo para mag-book online using this new system. So ito na po. So just go on to your phone, just key in the HTTPS yung pinakita ko kanina. Yun na yung way para makabook kayo online. Kasi bago ng system ng NSO or PSA, you cannot go and enter the place without the booking confirmation. Lalo na sa mga tao na hindi makapunta doon. So yung tao nga pupunta doon ay kukuha ng booking confirmation. So ito na po siya. So i-scroll ko lang po yung online, how to book online dito sa phone ko. Dito po may mga important reminders po dapat nyo tandaan. So, just be aware about that. Tapos, click nyo ang next at click nyo anong region kayo dito sa Pinas. For me, I am in Cebu, so region 7. So, meron na isang venue dito sa PSA Cebu City. Nasa Colon Street ito. Tapos, pag open nyo sa link, you can see there the first name, middle name, last name, at email, at mobile number nyo. So, click nyo yung agree at saka mag-next. Then, kapag nandito na kayo after that, if gusto nyo kukuhanin yung taong hindi available on that day, you just click the certificate kung ano pala yung kukunin nyo. So, anong relationship niyo sa kukuhanin niyo ng PSA? So, for my mom, yung pamangkin ko. At saka tapos pumili po ng date. So, FYI guys, hindi lahat ng naka-blue dyan ay may vacant sa slot. Yung naka-sky blue, indication lang yan ng office days nila. So, they're open on those days. So, for that example, 14, 15 next week, holidays so close sila. At saka pag click nyo sa mga days na yan, kung makita nyo fully gray, ibig sabihin yan full na, wala ng slot from that day. Kaya naghahanap ako ng vacant day dito, full pa din. So, 18, I check, full pa din. Then, on 19, let's see if may vacant na. Okay, ito po yung guys. If you can see, there's an orange. Ito po yung vacant slot nila. So, I booked, my mom booked the 4 p.m. Then, after nyan, you just click next. So, yun nga guys, na-confirm na po at automatically may magsisend ng email nyo from PSA. Tapos, yun nyo po. Salamat po sa panonood. Please don't forget to subscribe to my channel.